Welcome to The Source, where we combine the headlines with in-depth conversations with the newsmakers themselves. I'm Pinky Webb. Today on the program, President Rodrigo Duterte warns the military and police may take over if some continue to defy community quarantine protocols. Also, senators call for the resignation of Health Secretary Francisco Duque. Did the health chief fail in dealing with a global pandemic? Senator Grace Poe joins us live. And later, music heals and uplifts. Filipino health workers in different countries unite in song for their fellow frontliners. President Rodrigo Duterte threatens he may call on the military and the police to enforce stricter quarantine measures. The threat comes after officials observe that more people are violating quarantine rules and leaving their homes. The president likened the takeover to martial law, but says he's only after everyone's safety. Here's the president in his own words. I'm just asking for your disiplina, konti. Kasi pag ayaw ninyong maniwala, mag-take over ang military pati police. I am ordering them now to be ready. Ang police pati military ang mag-enforce sa distance, social distance at yung curfew. Sila na, parang martial law na rin. Mamili kayo. Ayaw ko. Pero pagka naipit na yung bayan at walang disiplina kayo, o ngayon, kailan talaga estimate mo, bigyan mo kami? Baka next week. Every day they are at it. Kaya nga, nandyan sila nakatutok. Habulan sila ngayon. The president also says that Health Secretary Francisco Duque will remain in his post. Mr. Duterte has rejected the strong call of 14 senators for Duque to step down. The visibly hurt Health Secretary says he will deal with criticisms hurled against him in due time, but not during the ongoing pandemic. For now, he says he will focus on winning the country's battle against COVID-19. Working out kasi there are athletes. During the Senate hearing, sa Health Committee hearing, na-find out namin na while DOH was insisting that the airlines were uncooperative in giving them the flight manifest, it was found out na yung palang airlines was very willing and they are even volunteering to disclose the flight manifest nung sinakyan nung first COVID case na Wuhan couple na pumasok sa Pilipinas. And but apparently kulang ang action ng DOH, kaya doon ako una na dismaya. So that led me to nakumbinsa ako na sumama at pumirma doon sa resolution na yun. At among others lang yun, marami pang ibang punto doon na sinahit namin sa resolution. Senator Bato, ang sagot kaagad ni Secretary Duque kanina na he will stay in the trenches, he is in the service of the country at the pleasure of the President. And si President Duterte mismo nagsabi na hindi daw niya bibitawan si Secretary Francisco Duque. So, paano na po? Wala kami magawa doon. In fact, our resolution was not directed towards the President. Our resolution was directed towards Secretary Duque.
na hindi man kami nag-appeal doon kay Presidente na you fire out Secretary Duque, Mr. President. No. Ang aming resolution was an appeal or kinukonsidya namin si Secretary Duque kung pwede mag-resign. Yun lang naman ang laman ng aming resolution. So kung ayaw niya, din wala kami magawa. But still, at least pinalabas namin yung aming punto. Oo. Okay. Well, now that he's saying that he will stay and that Malacanang is saying that he will stay, what is it that you senators want to see him do for example, in the next 1 or 2 weeks? What kind of, kumbaga, ano po yung gusto nyo makita na gagawin niya? Well, we hope na pagandahan pa niya yung kanyang performance. Let's go straight to the source of the story. We have Senator Grace Poe. Senator, welcome to the show. Thank you for your time. Hi, good morning, Pinky. Sa lahat na nakikinig, magandang umaga po. Magandang umaga, Senators. You included are asking Secretary Duque to resign for failure of leadership, negligence, lack of foresight, and inefficiency in his performance as Health Secretary. But some are actually questioning, ma'am, is now the right time now that we're in the middle of a crisis? Well, I wasn't able to listen to your interview at length with Senator Bato, but alam naman natin, Karen, pagka may mga doktor tayong kausap, ang sinasabi nila ganito lang. Pag nasa emergency room sila o pag sila gumagawa ng surgery, pag mayroong isang doktor na physically or mentally incapable na ipagpatuloy ang operasyon or catatonic, pinapalitan talaga ito. Alam mo dito sa ating pakikipaglaban sa COVID virus, hindi naman to hanggang ngayon lang pangmatagalan ito. So ang kailangan natin siguro dito ay isang liderato sa Department of Health na talagang nakakaintindi na magbibigay ng tamang mga desisyon at inspirasyon. Ang nakadetalye, ewan ko kung nasabi ba sa iyo ni Senator Bato yung mga ibang dahilan kung bakit tinatawag namin ang kanyang pagbibitiw. Yeah. Senator Grace, gusto ko na pong tanungin sa inyo, para ho ba sa inyo, ano ang naging pinakamalaking shortcoming o pagkukulang ni Secretary Duque? Para sa akin talaga, ang pinakamalaking pagkukulang niya ay ang hindi pagkakaroon ng mabilis na desisyon sa iilang bagay. Unang-una yung mass testing. Hindi niya pinayagan itong mga mass testing kits na gamitin kaagad kahit na may FDA approval sa ibang bansa. Yun sana ang pinakamabilis na makakuha tayo ng contact tracing. Ang isa pa, siguro itong pumasok sa isip ko. It took him more than about 2 weeks, I think, for him to coordinate with Philippine Airlines and find more than just 17 passengers who were in that, I'm sorry, not Philippine Airlines, I think it was Cebu Pacific, one of those airlines that had the first infected individual that came to the Philippines and then eventually in Dumaguete. Sa Senado pa namin siya tinanong, sino-sino ba yung mga pasahero na natawagan na ba? At ilang araw nang nakalipas, hindi pa rin siya nakikipag-coordinate. So, maybe, ito'y kauna-unahang pagkakataon kasi na nagkaroon tayo ng ganitong pandemya. Hindi naman natin sinasabi na alam natin lahat ng sagot dito. Pero I think as government officials, we should at least have the basic requirements and protocols to address this. At pasensya na, hindi naman yata siya practicing doctor, no? Or gaano ba katagal talaga siya mula noon na talagang nagpa-practice bilang isang doktor. Hindi na naman natin masasabing administrador talaga dahil sa mga nangyayari ngayon, mukha talagang mas sa negosyo siya. So magharap naman tayo ng makapabalanse ng administration and health talaga. Ang isa pa dito yung nangyari dito sa Philippine Mental Hospital, si Clarita Avila, nagreklamo siya na yung frontliners niya, mga 34 na ata ang infected. At imbis na tulungan siya kaagad, ang una pang ginawa o inatupag ng kalihim ay
patahimikin siya or mag-issue ng gag order. Paano na tayo ngayon sa contact tracing kung yan ang magiging palakad nila? Mahaba pa ito, Pinky, at kung hindi natin to aayusin ang ating paglaban, sinabi na nga ng Philippine Institute of Development Studies, mangangailangan tayo siguro ng mga 500,000 pang ICU beds, mga 300,000 mechanical ventilators, at saka mga 1,000,000 pang mga kama para sa ating mga pasyente. Senator Grace, let's also discuss the ban because meron pong iba nagsasabi tila nahuli ata. Maliban po dun sa sinasabi niyong Cebu Pacific na contact tracing na tinanong niyo si Secretary Duque, meron pong ilan nagtatanong din bakit tila belated o delayed yung ban sa Hubei province. Kasi ito po ay inimpose last January 31. The first reported case here in the country was January 30 at yung una pong death, yung pong galing sa Wuhan ay February 1. Do you think that we should have, or government rather, should have imposed the ban on Hubei province much earlier? Yeah, of course. It should have been imposed a lot earlier. Mas inisip pa nga ng kalihim, maintindihan ko pa kung Department of Finance or Department of Tourism. Pero siya, Health, mas inisip pa niya na yung repercussions na mangyayari with China. So kung maaga pa yung contact tracing, o sabihin na natin na hindi na ban agad, kung kaagad-agad nahanap nga yung mga individual na nandun sa aeroplano na yon, sa tingin ko magiging iba. Kung hindi man sa ating populasyon, para nila sa mga health practitioners, lalo na yung mga doktor. Alam mo, napakaraming doktor ang namatay sa ating bansa. Kung ikukumpara sa ibang bansa, yung percentage dito sa Pilipinas ay pinakamataas daw. Okay? At sa tingin ko nangyari yon dahil nga hindi naglabas ng tamang precautions at protocols ang Department of Health kaagad-agad. So syempre yung frontliners, yung mga doktor, hindi naman nila alam kung yung pasyente ano talagang sakit pagpunta sa kanila. Kaya marami sa kanila nung mga unang panahon na nakakita ng mga pasyente na wala pang warning mula sa Department of Health, patay na ngayon. Yun nga yung, di ba, isa nga dun sa mga nabiktima ng coronavirus, naging panauhin sa Senado, pumunta sa Manila Doctors Hospital. Yeah. At isa yon sa mga unang doktor na namatay dahil dito nga sa pandemic na to. Okay. But hindi naman po lingid sa ating kaalaman na meron ho talagang challenges that the Philippines is facing. For example, syempre yung kakulangan po ng ospital, yun pong siguro kakulangan din ng health workers sakaling lumala ito, and something that we've seen now. How could have government, Senator Grace, prepared for something like this? O sa palagay niyo ho ba, ma'am, hindi lang talaga naisip ni Secretary Duque na hahantong tayo dito kung nasan tayo ngayon? Sigurado naman hindi niya naisip ang buong larawan na mangyayari. Hindi naman natin sinasabi na lahat ay may solusyon dito kahit nga sa mga ibang bansa. Hindi naman sila perfecto. Pero dapat may mga minimum standards tayong sinusunod. Katulad niyan, transparency. Iga-gag order mo. Yung nagre-report lamang para sabihin na kailangan namin ng tulong dito sa National Mental Hospital. Tapos, pagsasabihin mo yung Cardinal Santos dahil naglabas sila ng bulletin na meron na silang na-treat doon na may coronavirus. Ano ba namang klaseng kalihim yan? Tapos, pangalawa, sabihin na natin, ito na yung pinaka-minimum, okay? Testing kits na napakadala yung rapid testing kits na napakadaling gamitin. FDA approved sa ibang bansa. Napaka-importante naman sana nun. Pero parang pinipigilan niya. Gusto niya lahat centralized. Ako, sa tingin ko, conventional wisdom na lang o kaya common knowledge na lang. Kailangan mabilis ang testing in the shortest possible time para meron kang contact tracing kaagad. Parang kahit na yung mga basics na gano'n, hindi naman niya yata naisip yon. Alam mo, hindi naman tayo makukulangan ng mga magagaling na profesional. Ayoko na lang bagitin ang pangalan dito. Ito ay prerogatibo ng Pangulo. Pero kung hindi tayo hahanap ng isang kapitan na
maaaring magbigay ng tamang gabay sa atin, baka mas lalo tayong mapahamak. Senator Grace Poe, do you have any recommendation kung sino ho kaya ang somebody who will be more efficient, you think, than Secretary Duque? Do you have anyone in mind? I'm sorry, Karen, yung rekomendasyon ng sinong papalit sa kanya o kung anong dapat natin gawin? Opo, Senator, ano ho ang inyong naiisip kung meron ho kayo naiisip na recommendation na posibleng pumalit kay Secretary Duque? Kahit na po sinabi ng Pangulo that he will stay put. Ay, mahirap na magbanggit ng pangalan kasi baka mapasubo pa yung mga tao, matanong pa sila. Pero meron akong mga naiisip. Siguro kung magkakaroon ng pagpupulong, kung kailangan ng rekomendasyon, masasabi namin. Pero ito na lang dahil lahat naman tayo ginagawa natin ang ating makakaya. No? Actually, Pinky, ang dapat natin unang gawin ay magkaroon talaga ng mas maraming testings. Kung ikukumpara natin ang ating sarili sa ibang bansa, yung ating safety record dito sa COVID address ay napakababa. Yung isa nga dun sa Nikkei Asian Journal, parang tayong pinakakulela. Tapos doon naman sa isang Johns Hopkins report, dito yung pinaka-peligro para sa mga frontline workers natin, ng mga doktor at mga health practitioners. So siguro, ang pinaka-minimum na dapat gawin ay magkaroon ng mass testing, rapid testing sa ating mga barangay. Marami kaming nagbigay kami ng 1,500 testing kits. Ito ay isang personal na inisyatibo na naibigay natin at nagtaka kami kasi dun sa mga sorry, natawag pala kitang ibang pangalan, Pinky, I'm so sorry. Anyway, sa ibang mga barangay. It's okay, Senator Grace. Hindi kita kasi nakikita masyado, puro mga okay. Dun sa mga ibang barangay na mayroong mga insidente ng COVID, di umano, hindi pa sila napupuntahan ng Department of Health para bigyan ng testing kits o kaya magpa-test man lang. Ngayon, naiintindihan ko, napaka-busy na talaga ng mga nandun sa Department of Health. Pero kung marami tayong testing kits, mas madali naman ito maipamahagi ng mga LGU. Akalain mo dito mismo sa Maynila, sa Quezon City, hindi pa sila napupuntahan para mabigyan ng mga testing kits na gano'n. Samantalang may mga persons under monitoring. Isa pa pala, may person under monitoring ang Department of Health na administrator sa Caloocan na dahil sa memo ng Department of Health na kailangan patuloy pa rin siya ng trabaho, ngayon, ang ating mayor sa Caloocan, Mayor Malapitan, ay nag-aalala na baka mas marami pa yatang nahawa doon. Maraming mga protocols talaga, Karen, ang hindi nasunod. So, dapat yung pagbibigay ng rapid testing kits. As narinig ko doon sa aming Viber group, sabi ko na naman ata, Pinky, doon sa aming mga Viber group, nasabi nila na may mga talipapa sa ibang lugar sa Cavite, ganun din naman sa Bulacan. Sana sa mga ibang barangays ay madala natin itong mga palengke na ito para hindi na sila tumawid sa mga kalapit na barangay. Okay. Marami pa tayong pwedeng pag-usapan kasi alam mo, ang isa pa yung enhanced community quarantine, matatapos na ito. At ang rekomendasyon ng mga ibang business groups, kung magpapatuloy tayo kasi nga medyo nahirapan na rin ang ating mga kababayan na sa kanilang pang-araw-araw, para maging matagumpay ang quarantine kasi, kailangan ay matanggap ng ating mga kababayan ng ayuda ng gobyerno. Hindi naman nakakayanan kaagad-agad ng gobyerno out of 100 billion pesos na pera para sa social amelioration program. Parang ang nabibigyan ng gobyerno ay kalahati pa lang. Matatapos na yung quarantine sa ngayon. Kung mag-extend tayo, yung mga tao na talagang daily age earners na monthly ang kita nila or paycheck to paycheck, hindi talaga yan mananatili sa bahay dahil kailangan nila maghanap buhay. Kaya yun yung mga bagay na isipin natin. Siguro yung
modified community quarantine or lockdown. Yun ang Quarantine. sinasabi ng iba, pati dun sa UP pandemic pandemic team, no? Yung nagsasabi na siguro kailangan nga ng localized community quarantine sa mga darating na linggo. Okay, that's something we need to talk about after the break. This enhanced community quarantine, dapat hubang i-extend or should we consider a modified one? We'll be talking to Senator Grace Poe after the break. We'll be right back. Welcome back to The Source. Our guest today is Senator Grace Poe. Senator, we don't have a lot of time, so there's 2 points really I'd like to raise. First is, sa palagay niyo ho ba itong enhanced community quarantine ay naging successful? At pangalawa, what kind of scenario do you think you recommend or do you see after April 30? Kailangan ho bang i-extend itong ECQ or are we looking at a modified ECQ? I think, Karen, I'm sorry, I think, Pinky, the government has done what it should. What it could given the circumstances. Pero talagang maraming kulang dahil mabuti na lang nagkaroon tayo ng quarantine. I wouldn't say it was we were able to address all the goals that we wanted to address when it comes to rapid testings, but at least I think it controlled the number of infected individuals. Not as much as we wanted it to, but can you imagine without the enhanced community quarantine? Now, moving forward, I would probably look into a modified localized quarantine or community quarantine. At kami naman, ginawa din namin yung aming makakaya na mamigay ng 1,500 testing kits, rapid testing kits sa iba't ibang mga barangay. Sana naman ang Department of Health ay magbigay ng mas maraming pagkakataon na matest ang ating mga kababayan. Katulad ng yung sa Marikina, ang tagal-tagal bago nila inaprubahan ang testing lab doon ng local government. Ginagawa rin ito sa Valenzuela City at successful sila doon. So kung merong makakatulong, wala namang perpektong siyensya sa ngayon. As long as hindi ito makakadagdag ng peligro, payagan naman natin. Katulad yan, yung dati yung mga donors natin napahirapan pa, no. Kaya Pinky, ang masasabi ko lang yung ating personal protective equipment. Marami ng mga nag-donate. Ang Office of Civil Defense ang namamahala dito. Ang magandang balita, di umano nag-donate sila sa Davao ng sabi ng Sunstar ng 1 million PPEs. Kung totoo yun, pag naipamahagi yan sa ating mga doktor, malaking tulong yan dito kasi iniintay pa natin na makompleto ng Department of Health yung pag-order nila ng personal protective equipment na darating pa siguro mid-April 2023, mga ganon. Next week. Senator, yung pong sinasabi ng Task Force Shield na COVID Shield na napakarami po nung violators ng enhanced community quarantine, umabot na sa 100, almost 20,000. Sabi po ni Pangulo kagabi sa kanyang address to the nation, maiwan kayo sa mga bahay nyo, kailangan nandyan lamang kayo dahil kung magpatuloy pa itong siguro yung violation sa ECQ, he's going to call on the police and the military. Martial law ang makikita natin dito. Is this something that should really be considered, Senator Grace? I think the President is very serious when it comes to warning the public about staying home if they don't need to be out. Well, lockdown naman talaga ngayon, di ba? May checkpoints naman talaga sa ibang lugar. You can liken it to martial law, but the point is, whatever we need, I guess they're doing this to enforce that stay-home rule. Kaya lang ito nga yung masasabi ko. Kung napapansin nyo, mas marami ngayon ng delivery, di ba? Mas maraming nag-order ng pagkain, mas maraming nagbebenta ng kung ano-ano, safety gear o kaya pagkain sa internet. Kasi nga, naghahanap ng pagkakitaan ng ating mga kababayan. Napakahirap talaga i-enforce ang isang lockdown
lalo na ang enhanced community quarantine, kung yung mga tao kailangan kumuha ng pagkain o kailangan magtrabaho. Kaya nga yung ating mga rekomendasyon sa mga ibang barangay, maganda siguro na magkaroon, Pinky, ng mga nagbebenta ng mga basic goods para hindi na sila kailangan umalis doon. At Right. para naman sa mga iba na makatanggap ng ayuda kaagad para hindi na naman sila maghanap pa ng paraan na lumabas ng bahay at kumita. Pero marami rin mga kabataan, nakikita ko, na palaboy-laboy sa kalsada. Wala man lang face masks. Yung mga dati nang nakatira dyan sa kalsada, sana yung mga local government ay makuha rin sila kasi kahit Okay. papano, hindi din natin alam kung sila ay positive o kaya at marami din silang pwedeng mahawakan. Right. Senator, I wanted to bring this in, kasi yung tinatawag nga na possible selective quarantine, ang naging recommendation ni Secretary Joey Concepcion, yun po, selective quarantine, mabilis lang po ito, massive testing, posibleng allow construction and manufacturing to proceed on a demand basis. Pero may isa po, I wanted to get your thoughts on this, allow reduced public transportation such as MRT and LRT kung matuloy po ito after April 30. Is that something you support? I don't claim to be an expert. What I really believe in is this, that we should really continue social distancing, that there should be rapid testing as Presidential Advisor Joey had recommended. Now, when it comes to the resumption of public transportation, meron silang mga rekomendasyon to limit the number of passengers, to maintain social distancing, and to have Opo. like at least one seat apart per passenger. I think 1 meter apart each, and then regular Opo. sanitation of commonly held fixtures of the transportation unit. Areas. One of the other recommendations I think of that report is for the government to rent public utility vehicles, be it buses or jeeps, so that they can control the number of passengers per vehicle. And that will cost around 4 billion pesos from the National Treasury. So I think that these are measures that we need to consider because people can't really go to work unless there's transportation. Obviously, that's the reality. So unless all businesses, Opo. small, medium, small MSMEs can actually Micro, medium, small. provide transportation, hindi naman maaaring magtrabaho yung mga yan. So maybe the government can step in Opo. as the DOTR is already doing for frontliners. Maybe now that the government could also consider mass transportation as another way of making sure that social distancing is maintained. Senator Grace Poe, we've run out of time. Maraming salamat po sa inyong oras. Thank you, and I hope to interview you again. Thank you, Pinky. Matagal na tayo hindi nag-uusap, kaya iba na tuloy. Pareho naman kasi anytime, basta may pagkakataon. Maraming salamat ulit, Pinky. Take care, Senator Grace Poe. And before we go, they say music heals. This is why a group of doctors and nurses who are also alumni of the University of Santo Tomas Pharmacy Glee Club gave a musical tribute for their fellow frontliners. The choir includes medical workers like doctors, medical technologists, pharmacists, and a chemist. Video uploader Gabrielle Cortez said it's a reunion of sorts for these health professionals based in different countries. Now they have been brought together by their love for music and a common cause for frontliners. Thank you for joining us here on The Source. I'm Pinky Webb. You're watching CNN Philippines, and we'll leave you with this video of the UST Pharmacy Glee Club's version of Paraiso by Maestro Ryan Cayabyab.